I'm back sa matangkad na upuan. Ganina kasi inayos. So, yun. Today, pag-usapan natin yung virtual assistants. Ano ba yung virtual assistants? Gusto ko i-change yung mindset nyo. Magma-mind shift tayo. So, instead of telling you what a virtual assistant is, na marami nang naggagawa, bibigay natin in a client's perspective. So, instead of sabihin ko sa inyo kung ano yung kaya nyong gawin, parang halukayin natin yung mindset ng client and yung perspective ng client kung bakit niya kailangan ng virtual assistant, kung ano yung mga pwede niyang ipagawa sa virtual assistant niya. Para sa ganun, alam mong i-position yung sarili mo kung saan ka ba papasok dun sa business niya. Ayan. Unang-una, ayun, kasi marami kasing nagsasabi na parang hindi sila believe sa mga virtual assistant, ganun. So, parang feeling nila underdogs, yung mga virtual assistant, like, parang kinakain lang nila yung available jobs, yung ganun. So, gusto ko yung shift yung mindset natin. So, gusto ko i-raise yung tingin nyo sa sarili nyo. So, kaya natin pag-uusapan to in a client's perspective. So yun, pag-usapan natin sa client perspective, diba? Bakit ba tayo kailangan ng client? So, una-una, they need us to be the solution. So, yun nga, syempre may problema sila sa business nila. Hindi naman problema or may kailangan sila sa business nila. We are the solutions, kaya tayo hinahire ng clients. Tapos, aside from being a solution, pwede tayo maging money saver. So, for example, ang minimum kunwari sa US, $20 per hour. Pag ikaw, binayaran ka ni client ng $10 to $15 per hour, tapos nasa Philippines ka, malaki na yun. Pero, maliit pa rin yun kung magre-rent pa sila ng office, mag-hire ng employee, ganun. So, kapag nag-hire sila ng freelancer tapos remote ka, malaking tipid sa part nila. Pero sa'yo, syempre, hindi ka na din lugi dahil malaki na rin yun para sa kung nasan ka. Isa pang kailangan ng client sa atin is help with routine tasks. So, para makapag-concentrate siya dun sa mga bagay na makakapag pa-earn sa kanya ng more income, ibibigay niya yung mga routine tasks like filing, email management, customer service. Kasi, for example, marami siyang customers. Kung buong araw niya is i-google niya sa kakasagot doon sa customers niya, sayang yung oras. Instead of nagne-network na siya or gumagawa na siya ng ways para makakuha ng more customers, diba? So, kailangan nila tayo para i-support sila gawin yung mga mas income generating tasks nila. Tapos tayo is support. Kasi kung puro income generating naman siya, matatambak naman yung mga routine tasks niya, diba? So, ganun din. So, yun. Nagbibigay tayo ng solusyon sa kanila. So, yun. Malaki din yung value na bigay natin. Yun yung gusto kong iparating. Tapos, isa pang huhukayin natin, halungkatin natin is, bakit ba nila tayo kailangan? Like, so, yun. Una-una, kailangan nila tayo sa mga task na hindi nila kayang gawin. So, for example, siya marunong magsulat or ayaw niya magsulat, ha-hire siya ng writer, ng virtual assistant na nag-hire. Ayun, yung ng mga kulang na skill niya. Or, kunwari, sa marketing yung ano niya, sa marketing yung strength niya, wala siya masyado sa tech. So, hire siya ng virtual assistant na matutulungan siya sa tech side para doon siya magko-concentrate sa marketing. Vice versa, kung sa tech siya, tas wala siyang alam sa marketing, hire siya ng virtual assistant na matutulungan siya sa marketing side. While siya, doon siya sa tech side. Kasi yun yung hindi niya kayang gawin. So, doon papasok si virtual assistant. Doon ka papasok. Tapos, yung next, yung mga tasks na hindi niya dapat ginagawa. Katulad nung sinabi ko kanina, may mga task na pwede namang ipagawa dahil routine task lang siya, like yung mga reports, yung mga email management, customer service. Routine task lang siya, as in pwede mo siyang gawin, madali lang siyang gawin, and madali lang, kaya niyang gawin, kaya lang gumagugol ng oras. So, para makapag-concentrate siya sa ibang task na mas importante, kukuha siya ng VA para si VA yung gagawa ng routine tasks. Tapos, yan, di mas mag-grow yung business, di ba? Tapos, yung next, yung mga task na ayaw niyang gawin. So, yun nga. So, kunwari nga, si tech at saka si marketing, di ba? So, kunwari nga, mas nag-enjoy siya mag-network, mas nag-enjoy siya mas nag-enjoy siya makakilala ng tao, magpunta sa mga events, ganyan. So, pwedeng yun lang yung gagawin niya. Tapos, ikaw, yung VA niya, sa tech side, lahat ng mga kailangan gawin. Kasi ayaw niya umuupo sa computer para gawin yung mga kailangan gawin. So, pwede siya mag-hire ng VA para gawin yung mga yon. Well, siya, gagawin niya lang yung mga na-enjoy niya. Like, pupunta siya sa events, magpipicture-picture siya, ganyan. Tapos, or magkukuha siya ng mga or podcaster siya, tapos magkukuha siya ng mga i-interviewin, tapos i-interviewin niya, tapos ikaw sa tech side, i-edit mo yung video, i-upload mo yung video, gagawin mo yung show notes, yung mga ganun. So, instead of gagawin niya, magre-record siya ganun, tapos gagawin niya lahat to, tapos lalabas ulit yung next episode niya after 2 weeks, ganun. So, mas magagawa niya yung regular kung mayroon tumutulong sa kanyang back office, admin side. Yan. So, sinabi ko sa inyo to, yung mga task na pwedeng ibigay ni client sa VA nila para i-position nyo yung sarili nyo. So, ikaw, malakas ka sa tech side, hanap ka ng client na ayaw sa tech side. So, malakas ka sa marketing, hanap ka ng client na nahihirapan sa marketing. So, hindi tayo basta VA na salon lang ng salon ng trabaho, kung ano yung available. So, hanapin mo yung, parang yin-yang yan. Yin and yang. So, hanapin mo yung client na magsaswak sa'yo sa skills na kaya mong i-offer. Tapos yun, pag-usapan natin yung mga pwedeng ipagawa ng client. Di ba nga, nasa client perspective tayo. So, as a client, ano ba yung pwede kong ipagawa sa freelancer ko? So, yan. Una-una, syempre, yung admin tasks. Like, yung mga reports nga, ganun. Ipupull lang naman, ipupull niya yung data doon, na given data lang naman, tapos i-collate niya as a report. So, pwedeng si VA na yung gumawa nun. Admin tasks, email management, mga ganun. Pag-asikaso ng mga filing niya, pag ano ng mga taon niya, yung mga leave, ganun. So, pwede niyang ipagawa sa'yo yun. Tapos next is yung mga personal tasks. For example, kailangan niya ng personal virtual assistant. Kailangan niya ng personal assistant. Kung rin masyado siyang busy na travel na travel. Instead of uupo siya sa computer every night, tapos ipaplano na niya yung mga ibubook niya yung flights niya, yung Airbnb niya, yung kakausap siya ng mga ganito. Instead of gagawin niya yun gabi-gabi, pwede siya mag-hire ng VA. Tapos siya, isa-spend time niya doon sa family niya, diba? Tapos si VA, magbubook ng flight niya, magbubook ng Airbnb niya, or i-remind siya pag mayroon siyang meeting, or kapag mayroon siyang may gustong kumausap sa kanya, VA muna lalapit. VA muna magpupunta, tapos sasabihin niya kung kailan free yung client niya, diba? So, mas maraming ma-free na time, and instead na nasa computer lang si client. So, yung mga ibang personal tasks, pwede niya ibigay sa VA. Tapos, next, yung marketing tasks. For example nga, gusto niya gumagawa lang siya ng product, pero wala siyang strength sa marketing. For example, meron siyang Etsy business, handmade business. So, kunwari si client is nagni-knit, crochet, or knit. Yun. So, isang project ng knit, kunwari kumot, ilang oras niyang gagawin yun, diba? So, for example, 20 hours ang isang kumot. Instead of gagawin niya ng 20 hours, tapos magagawa pa siya ng magpo-post pa siya araw-araw, magpo-post pa siya ng scheduled regular posts. Baka hindi na niya magawa kasi nakafocus siya dun sa production. So, pwedeng humanap siya ng VA para mag-market sa kanya while siya produce lang ng produce nung ginagawa niya. So, yun. For example then, kunwari ulit, podcaster. So, paulit-ulit yung example ko, no? Kasi mga real clients ko, yung mga ina-example ko or mga na-experience ko na talaga. So, for example nga, podcaster siya. Gusto niya, contact lang siya ng contact ng mga gusto niya interviewin. Tapos, tatawag lang siya para interview na. Tapos, gusto niya, meron nagmamarket para sa kanya. So, kukuha siya ng VA para sa mga marketing tasks. Finance tasks. Para yun sa mga bookkeepers, yung mga nagko-concentrate sa mga ganon. Or, pag kunwari, December, mga tax season. So, mayroong mga freelancers, ay mayroong mga clients na nag-hire na lang ng VA or mga freelancers para ayusin yung mga finances nila. Pwedeng monthly, nagbibigay siya ng resibo doon, tapos ipa-file mo, ganon, or pwedeng one time lang, every time magpa-file ng tax. So, yun, pwedeng niyang ipagawa yung finance tasks sa VA, sa freelancer. Isa pang pwedeng ipagawa, kung client ako, pwede akong magpa-manage ng social media. So, syempre, kung meron akong pinagtutuunan na iba, like, kunwari nga yung Etsy seller. So, instead of mag-google ako ng time sa social media ko, mas gusto ko nang gugulin yung time ko na mag-produce ng mga designs or ng mga pwede kong ibenta, diba? So, mag-hire ako ng VA para i-manage niya yung social media ko. Nagmamarket siya. Tapos nakikilala ko ng mga tao, ganon. So, yun yung isang example. Or, meron siyang e-commerce store. Meron siyang Shopify. Tapos, kunwari, print on demand. Kunwari, yun yung gagawa ka ng design ng t-shirt. Tapos, kunwari, yung printful.com, parang sila na yung magpiprint. Sila na bahala mag-send sa customer mo. Yung parang dropshipping siya. So, siya na bahala mag-send sa customer. Ikaw lang yung gagawa ng design at magmamarket. So, pwedeng gusto ko, maggawa ng design, tapos may VA ako to market. At saka dun sa social media channels ko. Diba? So, para may mga nare-reach na target buyers. Tapos ako, magde-design lang ako. So, pwede ako umanap ng VA ko. Tapos, isa pang pwedeng paggawa ng client is customer service. For example nga yung example, for example nga yung nasabi ko na kanina, na marami siyang customers. Instead of mag-google siya ng 8 hours a day para sumagot sa mga tickets, sa mga problema ng ng customers niya, mag-google na lang ako ng oras doon sa mas importanteng importante yung customers mo, syempre. Pero mas mag-google na lang ako ng oras sa income-generating tasks ko. Tapos yung customer service, mag-hire ako ng VA. Tapos siya yung pasasagutin ko doon sa mga customers ko. Tapos, yung last is yung research task. Hindi last. Marami pa. Pero yung last example natin. Research task. So, yung unang-unang VA job ko noon, hindi pa niya alam yung papagawa niya sa akin. Hindi pa siya sanay magbigay sa VA. Ang unang-unang pinagawa niya sa akin is mag-research ng sleeping pills sa Amazon. So, yun. So, pwedeng parang personal na lang din. Kung meron kang kailangan ipa-research, ganyan. Or para sa business mo, kailangan mo mag-research ng ganito. Or kailangan mo mag-case studies, ganun. So, pwedeng, kasi matagal yun gawin, diba? So, pwede kong i-opt na, as a client, pwede kong i-opt na kuha na lang ako ng freelancer instead of ako yung gagawa, diba? So, yun. Pinag-usapan natin yung mga pwedeng ipagawa ng client. So, alam nyo kung saan kayo mag-step. Kung saan kayo lulugar sa client. So, for example, ang skill mo is social media marketing, managing. So, katulad ng example natin kanina, ano ba yung mga client na kailangan ng social media manager? Doon ka sa mga client na mas prefer nila gumawa ng ibang bagay. For example, nga mag-produce or mag-design while may magmamanage ng social media nila. Diba? So, doon mo siya isipin. Doon mo ibangga. Kunwari, customer service yung forte mo. Maghanap ka ng client na alam mong marami ng customers and marami ng mga tickets na pumapasok doon sa help desk niya. Tapos, alam mo na marami siyang kailangan gawin aside from dealing with all the customers. So, yun. Kaya natin diniscuss tong mga pwedeng ipagawa ng client kasi para alam nyo i-position yung sarili nyo. So, yun. Tapos yung huling pag-uusapan natin is how do they compute the rate? So, unang-una, syempre, nagbibid ka sa Upwork, diba? So, yun, susundin nila mostly yun. Pero, magbe-based pa rin sila sa mga susunod. So, unang-una is yung skills mo at saka yung mga kailangan niyang ipagawa sa'yo. So, magbe-base siya doon. So, for example, syempre, kukuha siya ng VA na gagawa ng admin task at kukuha siya ng VA na gagawa ng website niya. Common sense, mas malaki yung ibabayad niya sa website niya dahil meron ng specific na pinag-aralan at specific skill yung mga website developers compared mo sa mag-admin task na mag-file lang ng reports niya. So, naka-base sa skill ang i-determine ng client kung magkano yung ibabayad niya or magkano yung budget niya sa VA niya. Number 2 na basis niya is yung experience. So, as a VA, kahit admin task ka, kung marami ka ng experience at alam mo na napatunayan mo na yung sarili mo, pwede ka magtaas. But, if hindi mo pa napapatunayan yung sarili mo, wala pang experience and hindi mo pa ma-assure sa client na kaya mong gawin yung kailangan niya, medyo mahirap magsingil syempre ng mahal agad kasi yung client, magiging reluctant siya. Wala kasi siyang assurance eh. Wala siyang guarantee na kaya mong gawin yung pinapagawa niya. As long as kaya mong i-guarantee at kaya mong i-assure, go! Magkaka-consider niyang mahal yung bayad. Pero otherwise, kung hindi mo pa mapatunayan, syempre, mag-ano siya ng budget. So, yun yung second basis nila. Tapos yung third basis nila is yung ayaw na ayaw nating marinig pero hindi natin pwedeng ikaila na yun talaga yung basis nila is yung nationality and kung saan country ka naka-base. So, kahit na alam natin na kailangan natin ng, ay na kaya natin makipagsabayan sa mga freelancers sa ibang bansa, meron at merong factors na yung mga clients, iisipin talaga nila, mas maliit yung rate ng freelancers na nasa India, Nepal, nasa Philippines, compared mo sa mga nasa US and Canada. So, hindi yun ibig sabihin na dinidiscriminate tayo kasi if kaya mo talagang patunayan yung skill mo, magiging willing naman magbayad si client. But, yun lang, kasama siya sa consideration ng client na minsan kung nagsisimula pa lang siya, kukuha siya ng taga-Philippines na nagsisimula pa lang din. So, yun. Inuulit ko lang din. Walang masama magsimula sa maliit na rate as a freelancer, as a VA. Basta alam mo na stepping stone lang siya. At kaya mo siyang itaas ng itaas ng itaas habang nagdadagdag ka ng skills mo. Ayun. So, I hope nakatulong tong client's perspective definition natin ng VA para alam nyo kung saan nyo ipoposisyon yung sarili nyo.